Papel. Yeah, sampa yung truck. First way. Input truck number. NBV. NBV 143. Tapos product palay. Yan. Tapos enter. First. Yun, nag-print. Alin yung enter niya? Itong ano ma'am, may lalabas kasing first dito. Oo nga. Tapos speed up. Yan. Ito yung first way niyang print out. Tapos labas. Tapos halimbawa babalik na siya. Kasama ko. May kasama ng timbang. Yan. Tapos sige. Sampa. Yan, may kasama na siyang timbang. Tapos lagay ng resibo. Tapos punta lang kayo ng entry. Dito yung entry, hanapin nyo yung plate number. Ito pa lang yung ano nyo. Yan. Tapos second. Arrow up. Yan, ito yung print out niya. Yan na yung ano niya. Yes, ma'am. Oh, bumaba si ano ng 10. Negative, positive 10. Okay lang po yun, ma'am. Normal, ano lang. Oo nga.